Na-miss ko to, mag-quick grocery haul tayo. Kauwi ko lang galing sa work. Nag-grocery ako ng konti. Siguro umabot to sa $29, not too bad. Kasi gusto kong bumili ng gulay para sa sinigang. Gusto ko magluto ng sinigang ngayon. So, bumili ako ng mga gulay na ilalagay ko sa sinigang. Tamang-tama, medyo malamig ngayon. Unahin na natin dito sa snacks ni Ayla. Favorite niyang snacks, orange. And then, another favorite snacks ni Ayla, baby carrots. Meron tayong baby carrots. Meron tayong white onion. Broccoli. Favorite ni Ayla ang kainin. Steam ko lang siya. Gustong-gusto niya yan. Green beans. Ito yung ilalagay ko sa sinigang ko. At saka itong kale. Ito yung dalawang gulay ang nilalagay ko palagi sa pag nagluluto ako ng sinigang. Green beans and kale. And then last, itong tawag dito. Meron akong tatlong color na biniling para kay Ayla kasi ulitin ko yung passport photo niya. Hindi ko nagustuhan yung picture niya. Parang hindi siya nakatingin sa camera. So, kailangan yung plain lang. Walang mga print-print. Yun yung required nila. Pag puti naman kasi puti na yung background. So, lahat na puti. So, parang okay yung yellow. Hindi ko alam. Try natin yung yellow or green para sa passport photo niya.